Bulsek Kan Ni Ayat, o biyak ko, apay siyang pa'y di inayat mo. Siguro nga ta sa kaawayana, ket di na ikari nga inka ayaten nakurapay akas kaniya. May sa agaba ket kumarkaramot idi kapitaka naglahat ang tao ken mamirmirao kung nadaman kaniya. Bulsek Kan Ni Ayat, o biyak ko, apay siyak pa'y di inayat mo. Siguro nga ta ket pudno apay siyak pa'y di inayat mo. Nabayagin gaya ating dinggin daytoy timek ko, bayatiin na panagkankanta dito'y Nemars studio.
agrayo kanyan ngem si kalaeng Yongyong di patpateko Bulsek Kan Ni Ayat o biyag ko apay siyak pa'y di